So hey guys, welcome back to my channel, and this is Shay Chris. So for today's video guys is about tutorial. Ayan, gagawa tayo ng tutorial ngayon sa mga bagong monetize dyan na hindi alam paano maglagay ng ads break. So ito na guys, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng ads break. Ayan, but before I'm gonna start it, please do a thumbs up and subscribe na rin sa channel ko sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan at bago lang dito sa aking channel. Guys, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Ayan, mag-subscribe na kayo, best. Ayan, just click the notification bell para ma-notify kayo every time na may mga bago tayong upload. So, ayan na guys, let's start it to our tutorial. Punta lang kayo sa Google at mag-login kayo sa YouTube. So, ito yung aking account na ginagamit ko sa YouTube. Email ad ko yan. So, enter password, of course. Enter muna natin para mabuksan natin ang ating YouTube. Ayan, nabuksan na. Andito na tayo sa YouTube. So, ito yung aking account. Ayan, yung nasa ibabaw, yun yung aking account. Yung profile ko. I-click lang natin yan guys, yung profile. Ayan. Tapos, pupunta sa your channel. Ayan, i-click nyo yung your channel. And then, dito ka pupunta sa YouTube Studio. Ayan, i-click nyo lang siya guys, YouTube Studio. Then, wait tayo na mabuksan. Ayan, punta lang tayo sa content. Ayan. Actually, yan yung video natin guys. Pinalitan na nila ngayon content na. So, i-click natin yung content. Ayan. At punta tayo sa ating upload or live. Kung saan yung lagyan mo ng ads break, upload ba or live. Sa akin kasi, live ang lagyan ko ngayon ng ads break kasi yun pa ang hindi ko pa nalagyan ng ads break, yung aking latest live. So, i-click ko yung live. So, ito yung aking pinaka-latest na live nga hindi pa nalagyan ng ads break. Ito yung pinakauna. Ayan. So, i-click lang natin yan guys. Ayan. Tapos, pagbukas natin, punta tayo dito sa gilid, sa left side. Punta tayo sa monetization. Ayan. Click ang monetization. Ayan guys, so andyan na yung mga ads natin na nakalagay, yung may mga check dyan na overlays, type of ads, overlays, display ads, sponsor cards. So lahat dapat yan guys naka-check yan, skippable ads, and non-skippable ads, and before ads, during ads, and after videos. So ayun na guys, then after naka-check na yung lahat, dito ka sa place manually. I-click mo yung place manually. Ayan. So, ito na yun siya guys. Ito na yung aking live na lagyan natin siya ng ads break. So, yung nakita nyo dito sa baba guys na may mga bars. Ayan, yun yung mga ads break na nilagay ni Lolo. So, hindi natin yan siya sundin kasi nga siya ang may gawa niyan. Hindi kompleto yan. So, ang gagawin natin is i-erase natin yan lahat. Magawa tayo ng panibagong ads break. So, itong dito sa taas, ayan, ads break na may sign na basura, ay patawag dyan, so trash, so kailangan natin yun siyang i-erase. Ayan, i-erase natin yan, erase natin yan siya. Ayan, erase din natin yan para mawala yung mga bars na sa baba. O, ayan. So, ayun, wala na siya guys, na erase na natin lahat. So, maglagay na tayo ng ads break. So, yung example, 2 hours yun sa akin. So, dito tayo sa dulo mag-start sa 2 hours. Then, pa-backward tayo dito sa 1. So, pindutin natin yung ads break. Ayan, tapos, lagyan natin ng 2. Kasi mag-start tayo dito sa 2. Kasi yung 2, yun yung pinakadulo ng oras natin. So, lagyan natin ng 2.
Ayan, so understood na yan siya guys. Huwag na siya lagyan ng butal kasi understood na yan kasi every 10 minutes ang ilalagay natin. Kasi pagka masyado siyang dikit, hindi naman siya mag-a-adds talaga pag masyadong dikit. So, lagyan natin siya ng 10 minutes na ads break para talagang ano siya, mag-a-adds talaga siya pagdating ng 10 minutes. So, as you can see guys, naglagay na tayo ng 2. Ando na yung bar, nandiyan na siya sa dulo. Nakatatak na siya dyan, nakalagay na. So, pagkatapos nyan guys, pindutin natin ulit yung add break. Ayan. So, since every 10 minutes yung ating ads break, so lalagyan natin dito siya ng 150. Ayan, 1 hour and 50 minutes. So, ayan. As you can see, andyan na yung ano niya, bar sa baba, ano na siya, nakamarka na. So, ganun na naman. And then, paulit-ulit naman ulit guys. Add break, pindutin mo ulit. Tapos, 180, 140, 140. So, lagyan mo ng 140, 1 hour and 40 minutes. Then, ayun na lang siya guys. Ang gagawin mo, tas balik naman doon, pindot sa add break, pabalik-balik na lang. Ayan, every 10 minutes. So, pabalik-balik lang yan guys. Yan lang ang gagawin nyo. Pagkatapos mong maset yung oras, at pindutin mo ulit yung add break. Ayan, so nandun na tayo sa 140, 130, and next is 120. Ayan. Then, pindutin mo ulit. Ayan na siya guys. So, ayun na siya guys, as you can see. Mayroon na tayong add breaks na lagyan na siya lahat mula doon sa 2 sa dulo hanggang dito sa 1. So after mo malagyan ng ads break yan lahat guys, so i-continue mo lang siya para ma-save na. Kung okay na yung lahat ng mga oras na na-set mo. Ayan, pag i-continue mo siya guys, dito yung lalabas, and then punta ka sa save, pindutin mo lang yung save. Ayun siya guys. So ayun lang, automatic na yun siya guys, naka-save na yun pagka na-click mo na yung save. So pag i-play mo ulit yung ano mo siya, yung video mo, automatic na yun siya, may ads break na yun every 10 minutes. Kasi guys, pagka LS, sobrang dikit yung ano mo, oras mo na-try na kasi namin yan before na 5 minutes or 3 minutes, hindi siya mga ad breaks kasi sobrang dikit. So mas prefer namin na maging every 10 minutes talaga kami maglalagay ng ads break. So that's it guys for my video tutorial for today's vlog. So sana guys ay nagustuhan nyo ang aking tutorial ngayon. At sa mga bagong monetize nga pala dyan na wala pang idea kung paano maglagay ng ads break, so I think this video guys is for you. At sa mga walang computer dyan na Android phones lang ang gamit, so same feature lang po guys ang lalabas. So kailangan nyo lang siya iset ng desktop site, yung inyong cellphone, para po lalabas ang ganung feature sa computer. At ganun din, i-type nyo lang din ang mga minuto, kung ilang minutes yung ilalagay nyo sa inyong ads break, at i-continue at i-save. Ayun, automatic na po yun siya guys, na nakalagay yung mga ads break doon sa inyong video. At pupunta lang po kayo sa www.studiodashboard.com. Ayan, iset din siya sa desktop site para mapunta kayo sa inyong YouTube channel. So, ayun, the same feature lang po ang lalabas niyan guys. So, I hope na nasundan nyo ang aking tutorial. And sana po ay mag-thumbs up kayo at mag-subscribe na rin sa aking channel kung hindi pa kayo nakapag-subscribe guys. And thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!